kapatid, Brother Doming Sirapika. Wisdom po mga minamahal. Magkaisa po tayong manalangin, humingi po tayong habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami, mahal na dumudulog sa trono ng iyong biyaya, sa luklukan ng iyong awa, sa kalangitan. Pupuri, luwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa magdamag, mahal na Panginoon na aming panambahan ito, na pinagkaluban mo kaming kalakasan na nagmumula sa iyo. Pagpatuloy ka na yung papurihan, pasalamatan habang kami may hininga, may lakas hanggang sa iyong pagbabalik sa tuluhabag ng mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Sa inalay po na yung papuring awit mula joyful at suling song. Habuhay na patuloy yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, aming beloved Children's Choir din po. Mahal na Panginoon, salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon, kagalakan lubos sa pagbibigay ng ikaputandog. Mahal na Panginoon, patuloy mo kayong magamit sa dakilan mong layunin na pagpapalaganap ng iyong banal na salita. At narito po kami, mahal na Panginoon, aming mapag-aaralan yung banal na salita. Mahal na Panginoon, nawa po, mahal na Panginoon, kabagan mo po kami. Ang iyong salita ay tumimunawa sa aming mga puso't isipan at aming mga pamuhay ito, mahal na Panginoon. Kung anong nais mo, mahal na Panginoon, hindi ang aming sarili, kundi ikaw, mahal na Panginoon, masusunod, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa lahat namin mga pagkukulang, pagkakasala sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag, hanggang sa mga oras na ito, isip, damdamin, paningin, gawaan. Hindi mo kinalokdan, lalo na po sa pagkukulang namin sa spiritual, mahal na Panginoon. Tawarin mo po kami sa pangkalatang panalangin ng ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, maraya muna akong bumabati sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble pag-ibig, pagmamahal, respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Inasi Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po, madaling araw po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, sa ating Sister Vine, nakatuon niya po na nagpapagal natin mga kaligtasan sa ating minamahal, na ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga followers po natin dyan, mga viewers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin, mga minamahal, sana nung nakaraang Wednesday, napakagandang aralin po yung napag-aralan. Wala po kayo. Yung iba po, wala po, mga minamahal. Sayang po, mga minamahal. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, patuloy pong pag-aralan po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pamagatan po natin, mga minamahal, na a nation chosen by God these last days to preach the gospel of Jesus Christ unto salvation. Mga minamahal, ang bayang hinirang ng mahal na Panginoon sa uling araw na ito upang ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kundi ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Magpapatuto po ang banal na kasulatan, mga minamahal. Pakibasa po natin sa Isaias 46:11 po, mga minamahal. Aklat po ng Isaias sa kabanata po ay 46, sa talato po ay 11. Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan,
ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Amen. Amen. Praise the Lord. Yun po yung tinutukoy ng banal na kasulatan na itong malayong lupain na ito, mga minamahal. Itong nasa silanganan, mga minamahal. Bago sumikat ang araw, mga minamahal, ang araw, mga minamahal, ay babagtas sa malawak na karagatan, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, bubukang niwayway, mga minamahal, dito po sa bansang Pilipinas. Ito po yung silanganan. Kung titignan niyo po sa mapa, nasa silanganan po tayo. Tayo po yung malayong lupain, mga minamahal. At padating sa ibang bansa, mga iba na po yung direction niya, iba na po yung location niyan, mga minamahal. Hindi na po sa silanganan, mga minamahal. Kaya po mapalad po tayo, mga minamahal. Dahil dito pinili, inirang ng mahal na Panginoon, nilagay ang banal niyang propita, mga minamahal, na kanyang pinagpala at nilangisan, mga minamahal, na nangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan, mga minamahal. Bakit po hindi tayo masakop ng mga bansa, mga minamahal? Ng ilang mga bansa na dumaan sa atin upang sakupin tayo, mga minamahal. Noong panahon noon, mga minamahal, ang bansang Pilipinas, mga minamahal, ay hindi sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, kundi sumasamba sa espiritu at katotohanan. At ang mga tao, mga minamahal, na ginamit ng mahal na Panginoon, yung mga ninuno natin na sumasamba sa espiritu at katotohanan, mga minamahal, nalulugod pa ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sinasamba ng tao noon tayo, yung mga ninuno natin sa espiritu at katotohanan. Kung bakit ang bansang Amerika, mga minamahal, hindi nila nasakop ang Pilipinas. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ito po yung bansa na pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Nilagay niya ang kanyang banal na propita upang mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan sa kanyang ikaluluwalhati at mahayag, mga minamahal, ang pag-ibig kaluwatian ng Diyos sa bansang ito, mga minamahal. Bakit hindi nasakop ng Espanyol, mga minamahal, itong ating bansa, mga minamahal? Sapagkat yung mga ninuno natin, mga minamahal, na lumaban sa Kastila, mga minamahal, sila po'y sumasamba sa espiritu at katotohanan, hindi sa gawa ng kamay ng tao. Nalugod ang mahal na Panginoon. Sapagkat hinirang niyang Pilipinas, dito niya nilagay ang banal niyang propita na gaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Ba't hindi po tayo nasakop ng bansang Japan, mga minamahal, sapagkat pinili, hinirang ng mahal na Panginoon bansang Pilipinas, mga minamahal. Dito niya inilagay ang kanyang banal na propita para sa kanyang kaluwati, ay katulad ng nabasa natin, mga minamahal, isang taong mandaragit, mga minamahal, nagagawa ng kanyang kalooban, mga minamahal, sa katauhan po ng ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Yan po kung bakit hindi masakop ng ninuman, mga minamahal, ng bansang ito, ng anumang bansa, mga minamahal. Sapagkat pinili nga na mahal na Panginoon sa huling araw na ito upang mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan ang kanyang pinagpalat na sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. Ano yung patotoo, mga minamahal? Na dito nga inilagay ng mahal na Panginoon sa huling araw ang kanyang banal na propita, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng salita ng Diyos na nakasaad po dito sa banal na kasulatan, magmula lumang tipan hanggang bagong tipan, nagaganap at nangyayari po, mga minamahal. Ano po yun, mga minamahal? Yung pangako ng mahal na Panginoon na siya magpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, mga minamahal. Siya ang magbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Siya ang bubuhay ng patay, mga minamahal. Siya ang
nagbabago ng mga bakla tumboy, mga minamahal. Siya nagbibigay ng kapayapaan sa mundo, mga minamahal. Tumawag ka sa akin, magpapakita, sasagot ako sa iyo, magpapakita ko ng dakilang bagay na hindi mo malalaman. Na walang almas na ginawa sa daigdig dito na pakikinabangan sa bawat bilat na gagalaw. Sa katuluhan ay ahatulan. Yan ang mana ng tunay na lingkod ng mahalapan. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ay nagaganap sapagkat pinili, hinirang ng mahalapan ang bansang Pilipinas. Dito niya inilagay, mga minamahal, ang tunay niyang banal na propeta na gumaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Iniwanan ang marangyang buhay, mga minamahal. Sinunod ang kalooban ng mahalapan niya, ipangaral ebanghelyo ng kaligtasan ng punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan. Alam po natin ang pagsasakripisyo ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Laging nasa tuhod ng panalangin, mga minamahal. Mahabang pag-aayuno, laging nag-aayuno, mahabang pag-aayuno. Nagpupuri sa araw-gabi, tumatangis sa araw at gabi. Ang kanilang pagkain ay ang kanilang luha. Sinoong ang panganib maging kamatayan ay hinamak, mga minamahal. Sapagkat pinili-hinirang na mahal na Panginoon ng ating beloved Honorable Pastor. Alam ng Diyos ang puso ng kanyang hinirang, mga minamahal. Malinis na puso, punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Hindi siya humihirang, mga minamahal, ng isang tao, mga minamahal, na hindi susunod sa kanyang kalooban. Kaya nga, malinaw po yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Magulo ang mundo, mga minamahal. Ngunit may pag-asa pa. For God so loved the world, and He gives only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. I will call them not my people. And beloved is not I beloved. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang hindi ko bayan ay gagawin kong bayan ko na, ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. For so God so loved the world, and He gave only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Lahat ng tao, mahal na Panginoon. Mga kapatid natin ng mga China, mga Russia, mga Yemen, Afghanistan, anong uri ng mga tao, mga minamahal, ay mahal ng Panginoon. Hindi tayo makikipaglaban, mga minamahal, sa laman at dugo, kundi tayo makikipaglaban sa kapangyarihan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kung paano ginawa ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa Talipo Hulog Mission na dalang-dala ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kundi dahil sa kabagan ng mahal na Panginoon. Sa palagay niyo pa, yung 21 sipanay ng stages, makakawi pa ng buhay yung mga minamahal. Kung hindi nutusan ng mahal na Panginoon, ang kanyang tunay na propeta na pinilit hinirang niya, mga minamahal. Walang makakauwing buhay sa kanila, mga minamahal. 21 sipanay ng stages, lahat ito papatayin talaga ng mga abusayap, mga minamahal. Mayroon tayong peace mission nga, mga minamahal. Magdala ng kapayapaan, pag-ibig sa ating minamahal na kapatid natin, Abu Sayyaf, anumang klase kang tao, mga minamahal. Ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan, at ang hindi ko iniibig ay ibigin ko na. Mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat ng tao sa akin din ay ilalapit ko, sabi ng mahal na Panginoon. At nakita po natin, mga minamahal, ang himala ng ginawa ng mahal na Panginoon. Yung mga Abu Sayyaf, mga hindi mo mapapalambot ang puso ng mga yan, mga minamahal.
ngunit pinalambot ng mahal na Panginoon. Sapagkat sa mahal na Panginoon, wala pong imposible, mga minamahal. Yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, na talaga kung sila ay kumikitil ng buhay ng tao, parang gumigilit lamang sila ng liig ng manok. Parang pumapatay lang sila ng mga tao na katulad ng hayop. Ganyang kabangis, mga minamahal, mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Dahil nga sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon, dahil sa pag-ibig ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, pumaroon sila upang ipakita ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. At ang Diyos ang gumawa ng kapamaraan, mga minamahal. Dahil po si Commander Robot, mga minamahal, naging maamo, mga minamahal. Si Commander Susukan, kanilang mga tauhan, mga minamahal, naging maamong tupa, mga minamahal. Sapagkat walang imposible sa mahal na Panginoon. Ang mabangis, pinakamabangis na leon, mga minamahal, pinaamo ng mahal na Panginoon. Noong hinagis si Propeta Daniel doon sa yungib ng leon, umamo. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Maging pag-iisip, mga minamahal, ng hayop ay kontrolado ng mahal na Panginoon. Ba't lahat ng mga hayop, mga minamahal, pumasok sa arka, mababangis, maaamo, mga minamahal. Pumasok sila, mga pinapasok ng mahal na Panginoon doon sa arka na ginawa ni Noah. Mababangis, maaamo, hindi sila nag-away. Kaya nga wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ito po yung ipapakilala natin, mga minamahal, sa ating minamahal na mga kababayan. Alam nating walang almas na ginawa sa daigdig ang pakikinabangan kung ang katwiran nila ay sa akin. Ganun po yung nangyari doon, mga minamahal. Pinahintulot ng mahal na Panginoon lahat ng almas ni Commander Robot, ni Commander Susukan, lahat ng mga tauhan nila, mga minamahal. Naging baliwala, mga minamahal. Wala silang magawa kahit yung Chris, mga minamahal, tangan nila, mga minamahal, walang nagawa. Dinapaan sila ng masinggan. Walang nagawa yung masinggan. Mga kanyon galing sa mga sundalo, mga minamahal. Puksain. Kasama tayo, mga minamahal, ating beloved Honorable Pastor, yun po yung sinabi. Puksain ang mga Abu Sayyaf. Maging yung grupo natin, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, may nangyari ba, mga minamahal? Wala po. Kahit yung mga Bombay, yung mga kanyo, mga mortal, bali wala. Umuwi ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, Almidatul Prayer War, kung ni isang galos, wala, mga minamahal. Sapagkat yan po yung pangako ng mahal na Panginoon na walang almas na ginawa sa daigdig. Sa bawat dilim na gagalaw sa katulan ay yung hatulan, mga minamahal. Hindi kita iiwanan ni pahabayaan, ang mga anghel ay ku'y magbabantay sa iyo. Nasa Biblia po lahat yan, mga minamahal. Nagaganap po ang lahat ng sinabi sa Biblia sa pamamagitan ng ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Loobin na mahal na Panginoon. Manalangin po tayo, mga minamahal. Ipuin yung ating mahal na presidente, yung mga senado, yung mga kongresista, lahat ng mga nasa LGU, lahat ng ating kababayan. Lutas ang problema natin dyan sa West Philippine Sea. Second mission, peace mission in West Philippine Sea. Magaganap po yan sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung hindi ako gagawa ng himala, ang tao'y hindi maniniwala, hindi manunumbalik, mga minamahal, ang mga tao, kundi gagawa ng himala ang mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang mga tao ng China, mga minamahal, ng mga Russia, ng mga terorista, kahit anong bayan, kahit anong bansa, mahal ng mahal na Panginoon. Sino pang pag-asa, mga minamahal? Itong gawain na ito, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade na pinagpala nila sa Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
pinili hinirang na mahal na ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Kung wala na po tayo dito mga minamahal, masasakop ng ninuman na bansa itong bansang Pilipinas. Habang naririto ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, nakatayo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang anak ng mga mahal na Panginoon. Kahit anong gawain po ng bansa, walang makakasakop po dito sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Sino po naniniwala dito mga minamahal magsabi ng praise the Lord? Totoo po yan mga minamahal. Dadalhin natin ang Second Peace Mission sa peace sa West Philippine Sea mga minamahal. Magpakumbaba lamang ang ating mahal na Presidente. Naalala niyo po mga minamahal, pangatlong third mission address niya mga minamahal. Nung una siya nagtalampati, pinakinggan ko, walang lumuluhati sa ating pinakamamahal na Preso Kristo. Dumating ang lindol, mga minamahal. Pagkatapos niyang mag-State of the Nation address, sikan mga minamahal. Pagkatapos niya rin mga minamahal na mag-State of the Nation address, ang dumating, binagyo ng malakas ang bayan ng ating minamahal na Presidente. Katapos na naman itong pangatlo na naman, Pagkatapos, anong dumating po na naman mga minamahal? Salot po na naman. Walang lumuluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Itinataas ng mga tao ang kanilang mga sarili, mga minamahal, sapagkat ang karunungan nga ng tao, mga minamahal, ay kamangmangan sa harapan ng malap. Tayo na natatakot sa malap. Itong ginagawa natin, ito yung karunungan, mga minamahal, na mananatili sa atin hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pinag-aagawan nila ang mga bansa, hindi nila nalalaman na ang itong bansang ito ay gugunawin ng mahal na Panginoon, susunugin ng mahal na Panginoon. Kung malalaman ng mga bansang ito, mga minamahal, na mayroong Diyos ng pag-ibig, lumapit sila sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, makikita nila, mga minamahal, totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. For God so loved the world, lahat ng tao, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, sa kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maganda po tayo sa darating na 50 Church Anniversary. Hindi natin alam, mga minamahal. Kaya nga lang tumatagal itong mundong ito dahil sa pag-ibig, mga minamahal, ang mahalapad, nananatili pa, mga minamahal, ang asin liwanag ng sanlibutan ito, na nakikita po sa atin na tayo po umiibig sa ating mahal na nagsasakripisyo po tayo, mga minamahal. Itong overnight na ito, mga minamahal, hindi maalis sa puso na mahal na ng kanyang mga anak na nagpapagal. 3 bisis pinapalo, nagtatapat sa pagbibigay. Kung tutuusin, mga minamahal, ang salapi ay ugat ng uri ng kasamaan ng tao, mga minamahal. Napakahirap magbitaw, mga minamahal, ng salapi, mga minamahal. Sa atin dito, maluwag na tayo nagbibigay, nagtatapat ng ating kaputan sapagkat iniibig natin yung umibig sa atin, mga minamahal. Masisisi ba natin, mga minamahal, yung kababayan natin kung bakit sila pumapatay ng tao, mga minamahal? Kung bakit sila nangririp, mga minamahal, maging kanilang anak, niririp nila. Bakit marami magnanakaw, mga minamahal, masisisi ba natin sila, mga minamahal? Maraming drug addicted, mga minamahal. Pumapa silang walang habag, masisisi ba natin sila, mga minamahal? Pakibasa po, mga minamahal, dito po sa Gawa 17, 23, 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po ay 17 at ang talata po ay 23 hanggang 24. Ito pong sinasabi, sapagkat sa aking pagdaraan at sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakasumpong din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, sa isang Diyos na hindi kilala, yaon ngang inyong sinasamba,
Sa hindi pagkakilala, siya ang sa inyo'y ibinabalita ko. Sa 24, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibasay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Amen. Yan po ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Kung ano po yung pinangaral ni Apostol Pablo na siyang pinangaral din po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ipapakilala natin ang nag-iisang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo na siya po'y sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Iisang Diyos, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, lahat ng sumampalataya sa mahal na Panginoong Kristo nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, walang sino man, mga minamahal. Anong klaseng uri ka ng lahi, mga minamahal? Mahal na mahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagtanggapin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang sabi ng mga banal na kasulatan, walang magiging Grego o kahit sinong tao, alitin man umalaya, mga minamahal. O Hebrew man, o ano kang klaseng uri ng tao, pag tinanggap mo ang mahal na Panginoon bilang sarili mong tagapagligtas, Diyos sa hari ng iyong buhay, at sundin mo ang banal na kalooban, magpabautismo ka sa kanyang banal na kalooban, sa kanyang banal na pangalan. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan na tayo nga ang binhi ni Abraham na pinangakuan ng langit, mga minamahal. Ngayon, ito po yung papakilala natin na si Ako nga sa buong mundo, mga minamahal. At kapag sinagawa nila sa buong Pilipinas, lalapit sa banal na gawain ito, mahayag ang kaluwatian ng Diyos dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal. Magsisila magpabautismo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon. Sa pagpapatawad ng kasalanan, at ito po yung kaloob ng mahal na Panginoon na matatanggap ng buong sanlibutan, mga minamahal. Wala nang kaguluhan. Wala nang digmaan, mga minamahal. Malalaman ng tao itong pinag-aagawan nilang mga bansa ay malalaman, bubuksan ng mahal na Panginoon ang kanilang mga puso na ang lupang ito, mga minamahal, ay lilipas, susunugin at magkakaroon ng lindol na mapaparam ang lahat ng mga buntong gawa dito sa kamay ng tao dito sa lupa. Lahat ng bundok ay mapaparam, maging ang langit, mga minamahal, ay hindi na masusumpungan. Bubuksan ng mahal na Panginoon ang puso't isipan ng lahat ng mga tao, mga minamahal. At dito po manggagaling, mga minamahal, sa bansang Pilipinas, isa kay kaluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na nag-iisang Diyos na nagkatawang tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Ano po yung kaloob ng mahal na Panginoon Kristo na mananahan po sa tao, mga minamahal? Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo na mananahan sa tao at mawawalan na po, mga minamahal. Yung digmaan, yung paggawa ng kasalanan, mga minamahal. Mananahan sa tao po, mga minamahal, ng siyam na bunga ng Espiritu Santo: love, pag-ibig, joy, kasiyahan, peace, kapayapaan, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Anong magagawa ngayon, mga minamahal, ng Espiritu? Yan si Taning, anong magagawa? Wala na po, mga minamahal. Pagnanahan po ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, siyam na bunga ng Espiritu Santo na tatanggapin ng mahal na Panginoon yung mga tao, mga minamahal, na magsisisi, nagpapabautismo sa pangalan ng Kristo, nga sila nga ang binhi ni Abraham, mga minamahal, lahat ng sipabautismo, mga minamahal. Yun po yung sinabi ng banal na kasulatan, at tatanggapin nila ang kaloob ng Espiritu Santo, ang siyam na banal na Espiritu Santo. Yung nabasa natin, mga minamahal. Kung mananahan na po sa puso ng tao yun, kayo na po ang magsasabi, mga minamahal, sapagkat naranasan natin lahat ito, mga minamahal. Magkakaroon ng pag-ibig sa buong mundo. Hindi na digmaan, mga minamahal, kundi nagmamahalan lahat, mga minamahal. At saan manggagaling ito, mga minamahal?
sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang ay pinangaral ng ating minamahal, ginagala ng magulang po natin na sila ang pinili-iniran sa huling araw na ito upang itaas ang pangalan ng mahal na Panginoon, upang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon ay sumalahat, mga minamahal. Hindi siya nagtatangi ng tao. Kaya nga, tayo po yung inaasahan, mga minamahal. Hindi pa huli ang lahat, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos hanggat hindi siya dumarating, mga minamahal. At yung pag-ibig na yan, mga minamahal, sa ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao. Maniwala po kayo, mga minamahal. Ang ating mahal na presidente magpagkukumbaba lamang dito. Mga senado, lahat na nanunungkulan sa gobyerno. Tapos, mga minamahal. Ang problema dyan sa West Philippines, hindi sa pakikipaglaban, mga minamahal. Gawa po ng job yung pakikipaglaban, pumuksa, pumatay at magnakaw upang ang tao mamatay tapon doon sa tagat-nagatang apoy. Pumunta ang mahal na Panginoon dito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan dito, mga minamahal. Kaya ang minamahal na kababayan, huwag niyo sisinan yung sarili kung bakit naging bakla, tumboy kayo, mga matay tapoy, rapist kayo, mga minamahal. Lumapit kayo dito sapagkat noon tayo hindi pa nakakilala, alipin tayo, mga minamahal, ng masamang espiritu na number 1 na kinapuputan ng Diyos ang pagsamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Kaya po, walang makasakop po dito, mga minamahal. Ang alam ko, nagdala ng ibanghilyo ng pagluhod sa rebulto, mga minamahal. Malamang siguro yung panahon noon na nakabayong yung ulo, mga minamahal. Sila yung nagdadala ngayon, mga minamahal, ng kasamaan dito sa mundong ito, sa buong mundo, mga minamahal. Hanggat hindi mo kinikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon na siya ang Diyos na nagkatawang tao, for God so loved the world and gives only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Tanggapin niyo po, mga minamahal, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Jacob, ni Isaac, ni Moises, ng Diyos ng mga apostol na ipinangaral ng mahal na Panginoon katawan tao. Siya at ipinangaral ng apostol, yun po yung pinapangaral, mga minamahal ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved San Pastor Linas Almeida, sa kanyang mga anak, mga manugang apo sa lahat ng minamahal na mga gawa. At tayo din po, lahat mga minamahal na inuutusan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag nating kaputan ang China, mga minamahal, sapagkat sila alipin din po, mga minamahal, ng mga Russia, mga hindi umiibig sa mahal na Panginoon. Hindi sumasamba, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal, wala sa katotohanan. Ang sabi ng banal na sulatan, habag ang kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung papakinggan lamang ng namiminuno sa atin sa bansang ito, mga minamahal, makikita nila ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na sinasabi nila, bakit ang Diyos pala nagbigay upang pumatay ang mga tao, mang-rape, mga minamahal? Bakit po? It is a covenant. It is a commandment of God. Kailangan sundin po ng tao, mga minamahal, antipan ng mahal na Panginoon, ang kanyang utos. Hindi, mga minamahal, ng mga kultura, anong pananampalataya, kaugalian ng tao, yung mga ancestor natin, mga forefather natin, na namulatan natin, mga minamahal. Dimutin na po natin yan, mga minamahal. Kundi sundin natin ang Diyos na nagkatawang tao. Makikita niyo po, pag sinunod niyo, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, nag-iisang Diyos at wala nang iba nagkatawang tao, sasabayin natin sa Espiritu at katotohanan. Sa pamamagitan ng ministeryong ito, makikita niyo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na natanggap namin, naranasan namin, mga minamahal. Marami ang mamamatay tao dito, drug addict, mga rapist, mga minamahal, basagulero, punong-puno ng bisyo, punong-puno ng karamdaman, mga minamahal. Lahat ng kasamaan ay nasa amin nung nakilala namin ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito. Kami binago ng tunay na Diyos na buhay. Sapagkat hinirang ng mahal na Panginoon tunay na kanyang propita. Ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya lahat na nakikinig, mga minamahal, kung sino nakikinig, mahal namin kayo, mahal kayo ng Diyos. Lumapit kayo sa banal na gawain ito, mga minamahal. Makikita niyo ang pag-ibig ng mahal na pinangako niya dito sa Biblia, mga minamahal. Ang Diyos ay pag-ibig, tunay mo kung hindi mo susundin, mga minamahal. Tayo lamang pinilikha ng mahal na Panginoon. Nagawa niya ba magkatawan tao? Ibig niya,
Tayo'y mga ligtas makalan ng katotohanan. Tingnan niyo po ang kabutihan at pag-ibig na mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, hindi tayo pwedeng humatol kahit kanino man, mga minamahal. Kundi pairalin natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Masama, igantihan natin ng mabuti ang mahusig sa ating panalangin natin. Curse not, bless them. Yun ang gagawin natin, mga minamahal, upang makita ang pag-ibig ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Sa ating mga kabataan, mga minamahal. Nasa uling araw na tayo, mga minamahal. Alalahanin natin ang sinabi ng mahal na Panginoon, 70 to 80, mga minamahal, ang taon ng taon, noon pa yan, mga minamahal. Ngayon, wala na, mga minamahal. Kaya mong iwanan ang iyong kayamanan o ang iyong pag-aaral, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig, mga minamahal, na ginawa ng ating dakilang Diyos na alang-alang sa ating minamahal na maggulang natin sa mahal na Panginoon. Para masunod, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung mataas ang aking pangalan sa lupa, lahat ng tao ay lalapit ko sa akin din. Mga binata, 1:2, kayo'y aking sinusulatan, mga binata, sapagkat kayo'y na malalakas at ang salita ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang sanlibutan. Tingnan niyo po, mga minamahal. Mga binata, kaya niyong iwanan yung pag-aaral ninyo, katulad ng mga apostol. Ang 12 apostol, kung titignan niyo po, mga abogado, mga doktor, mga minamahal, may mga karangyaan sa buhay. Iniwanan nila lahat, mga minamahal. Ginawa lamang nila ang kanilang mga pag-aari, ang kanilang mga lahat ng tinatanggilik nila, isang sukal lamang, mga minamahal, at sila'y sumunod, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig. Hanggang sa mga oras na ito, yun po yung tinatamo natin na pinapangaral sa ministeryong ito, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ng mahal na Panginoon, ito totoo po, talagang pangitain, tingin ko pangitain, mga minamahal. Pagkatapos po, mga minamahal, nung umakyat po ang ating beloved Honorable Pastor sa Talipo Hulupis Mission, napanaginipan ko po, kitang-kita ko po, narito po siya nakahiga sa isang lamisahan. Mula doon sa labasan, umaagos ang tubig, mga minamahal, dito po buong ito, umiikot sa kanya. Alam niyo po, may liwanag mula sa langit. Tumagos po diyan, mga minamahal, at tumama sa ating beloved Honorable Pastor. Alam niyo po yung tinig na sinabi ng mahal na Panginoon, pagod na daw ang ating pastor. Pagod na siya. Yun yung pagkasabi niya noon, mga minamahal. Ayun na po, mga pinagpahinga na mahal na Panginoon. Naghihintay na lang po, mga minamahal, ang kanyang pananampalataya na kukunin siya ng buhay ng mahal na Panginoon. Naalala ko, pag naliligo ang ating beloved Honorable Pastor sa kanyang patutuo, nakasuot siya, mga minamahal, ng padyama, mga may kabanalan, sapagkat lagi tayong binibilinan na hindi natin alam kung anong oras darating ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Huwag magliban, mga minamahal. Beloved pastor na natin yan, mga minamahal. Nanaginip na naman ako, sabi niya. Totoo po yun, yung napanaginipan ng ating kapatid. Sabi niya, sabi na mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa. Ako'y nalulugod sa inyong ginagawa. Napanaginipan ko, tuwan-tuwa ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Mula sa langit, mga nagliliwanag, lumabas ang tinig, ang sabi ng tinig, ang mananatiling iglesia daw po, mga minamahal, na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Siya mismo nagsabi, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, anak, sabi niya, sapagkat sinalita nga ng mahal Biblia, mga hindi pwedeng baguhin, malapit na akong dumating, sabi niya, mga minamahal. Ang dating nakasuot ng puti, sabihin mo, magsuot na sila ng puti. Manumbalik, ibalik yung unang pag-ibig nila. Pag hindi daw natin ibabalik yung unang pag-ibig natin, mga minamahal,
sa kabagan na lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, at malibang paikliin ang mga araw na iyon ay walang lamang makaliligtas. Dadapot dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na iyon. Matthew 24:22, Roma 9:28. Sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa na tatapusin at paiikliin. Wala na pong panahon. Mga minamahal, magaganap na mga minamahal. Sa buong mundo, mga minamahal, sinong gumaganap ng katulad na itinuro sa atin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida? Saan? Wala. Saan ka makakita ng mga himala, mga minana nakapalob dito sa banal na kasulatan? Nangyayari po ang lahat ng sinalita ng mahal na Panginoon dito sa Biblia. Sa atin lang po, sa ministeryong ito. Sino may sabi na mayroon? Wala po, mga minamahal. Wala. Tingnan niyo po ang buong mundo, mga minamahal, ang kanilang kaisipan, mga minamahal. Lahat ng tao, mga minamahal, sa pagpapayaman, sa pag-aaral, mga bagay sa sanlibutan ito, mga minamahal, na para bang sa kanila ay mananatili, mga minamahal, sa sanlibutan ito. Mga tanyag, mga minamahal, nagpapakayaman, mga minamahal, pinapangalaga ng mga bagay dito sa sanlibutan ito, mga minamahal. Ngunit mabubuksan ang lahat ng mga yan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal. Sa ating mga panalangin, huwag muna nawang mangyari, mga minamahal, sapagkat habag, ang ibig na mahal na Panginoon ay lahat mga ligtas na makalam ng katotohanan. Ngunit ang mahal na Panginoon ang magdidesisyon niyan, mga minamahal. Yung mga kaguluhan sa buong mundo, mga minamahal, yung mga nangyayari na pagputok ng volcano, mga may walang tigil na lindol, mga minamahal, yung mga nangyayaring sakuna, hindi na po pangkaraniwan yan, mga minamahal. Ito po'y kapangyarihan na mahal na panawagan ng Diyos, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, na 40 days, 40 nights, pinaulan ng mahal na Panginoon, ginunaw sa pamamagitan ng bato, walang buhay na nakaligtas maliban lang doon sa nakapasok doon sa arko na mga minamahal, katulad ng pinag-aralan natin noong nakaraan, mga minamahal. Baka tayo na pagsarhan ng pintuan, mga minamahal. Kaya po panawagan lang po sa ating mga kabataan, kaya nyo bang iwanan? Kayong may mga itinatago, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig upang may pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan o mga bagay pa na inyong pinagsusumakitan dito sa ibabaw ng lupa. Alam ko na, papanaginipan ko po yung may mga pera dito, mga minamahal. Nangungusap ang mahal na Panginoon, nakikita ko kaya nagpagsasalita ng ganito, mga minamahal. Kaya tayo pinagpapala na mahal na Panginoon upang tayo ay magamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang layunin niya, mga minamahal. Ang pangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Before the foundation of the world, God was choosing us. Yun yung titignan natin, mga minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng mahalaban. Sa lahat ng bagay dito sa sanlibutan ito ay pawang nasasamang pita ng laman, mga minamahal. Kaya sa kunti po na kapunan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa kapahintulutan na rin po natin, beloved ordained preacher po, mga minamahal. Nawa maging para sa akin, sa ating lahat dito sa mga nakikinig, mga minamahal. Hindi po ako exempted dito, mga minamahal. Kaya nga araw-araw po wala tayong ginawa kundi tumangin sa bawat oras, sa bawat sandali. Talagang luluhod po tayo, mga minamahal, sa bawat oras, sa bawat sandali. Nakikita natin nagkakasala tayo, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, laging manalangin, mga minamahal, at para hindi po tayo iwanan ng banal na espiritu ng mahalap. Huwag na matuon ang ating mga bagay sa ating pag-aaral, sa mga negosyo, mga bagay pa na pinag-ahanda natin sa sanlibutan ito. Wala na po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na mula na rin po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangungunahan panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa kanilang mga anak, malugang po sila manggagawa. Praise the Lord po. Ako'y pinili mo, inibig mo, ngayon ako ay
pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nakulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Di ko maintindihan kadakilan ng pag-ibig mo. Di ko maunawaan, mapagpatawad na puso mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nakulang sa'yo. Pasasalamat ko'y alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Dalangin, Panginoon, ang puso ko'y maging tapat sa'yo. Sa'yo lamang iaalay ang lahat sa buhay ko. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko'y alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo. Ngayon ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Maminamahal, minsan hindi natin pinapansin ang kanyang kasimpleng mga pangungusap. Ngunit kung inyong titingnan sa ating panahon, hindi tayo nagbibigay ng warning kung hindi makatotohanan. Hindi tayo nagpapaalala kung talagang hindi mangyayari. Ayaw nating tawaging mga alarmist, maminamahal. Pero halos magpapanik na ang tao. Kung inyo pong pansinin ang ating bansang ginagalawan, hindi mo na mawari ang kaguluhan. Patayan doon, patayan dito, hidwaan doon, hidwaan dito. Maging sa loob ng iglesia. Ito po, minamahal, ay pagpapaalala sa atin na panahon na kinakailangan magkaroon tayo ng pasanin sa ating kapwa. Isa din natin tinitingnan dahil sa mga ngaral, ang kanilang mga pinapangaral, paulit-ulit, pabalik-balik, mga salitang pautal-utal. Ganyan ang mga pangangaral ng ating mahal na pastor. Pero nakumbinsi tayo. Itong mga paalalang ito, maminamahal, itong minsahing ito, na inutusan na tayo, maaring ang iyong kapitbahay, ang iyong kamag-anak,
ang iyong nanay, ay iyong tatay, ay iyong kapatid, ay iyong kaibigan, kaklase, katrabaho, ang ililigtas ng ating mahal kung kumilos ang mga anak ng Diyos. Kung hindi tayo gagawa, sino pang asahan ng mahal na Panginoon? Sino pang asahan na mangaral ng mabuting balita? Magpatotoo sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Huwag tayo makontento na tayo lang magkikita-kita tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Andyan lang sa tabi ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong kaibigan, kababaryo, kababata, mga loved ones. Panahon na para sila'y ating ilapit sa ating mahal na Panginoon. Yun ang buod ng pangungusap na ito, mga minamahal, ipangaral. Kaya nga sabi ng inyong narinig ngayong umaga, kung ang mahal na Panginoon iniwan ang langit para lamang isakripisyo ang kanyang sarili para tayo mga ligtas, anong ating maisasakripisyo para mailigtas natin ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, ating mga kababaryo, kababayan, kapwa Pilipino? Kala natin walang dulot yung mga salita na yan, mga pananalita na yan. Galing sa mahal na Panginoon na mga pangungusap. Binibitawan ng ating mga mangangaral. Totoo po yun, matagal ng panahon. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, pagod na pagod at patang-pata na ang inyong pastor. Naawa na ako sa kanya. Sobra-sobra na ang kanyang sakripisyo. Tayo ngayon pa lang, ang ilan ayaw nang mag-overnight. Ayaw dumalo ng Miyerkules, Linggo lang talaga. Ang ating mahal na pastor, maminamahal, for the last 50 years, ang ministeryong ito, hindi pa kasama yung pag-aayuno, pagpupuri na halos 24 hours. Kapag inutusan tayo, hindi ang nag-utos diyan tao, hindi ang mga mangangaral, hindi yung tumatayo sa pulpito, hindi yung mga nangangasiwa. Diyos ang nangungusap sa atin. Utusan tayo, ipangaral ang mabuting balita. Magpatotoo sa ating kapwa. Mahabag tayo sa mga taong nangailangan ng kaligtasan. Sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, panahon na inyong makilala ang totoong Kristo. Iniwan ang magarang trono sa langit. Nagsakripisyo sa krus ng Kalbaryo, isinilang ito yung bata sa pasabsaban para lamang magkaroon ka ng kaligtasan. Kung ang iyong iglesyang kinalalagyan ay hindi ganito ang mga pangangaral, hindi ganito ang mga pagsasakripisyo, buong magdamag, isakripisyo para ang ating minamahal na mga kababayan makakilala sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating live webcast sa YouTube at Facebook. Buong mundo. Dahil grabe na ngayon ang mundong ating ginagalawan. Mayroong mga prediction by October, mayroon na namang panibagong lockdown, mayroon na namang mpox na kinatatakutan, libo ang namamatay diyan sa dako ng Afrika. Di ka natatakot. Tayo may kalayaan dito. May kalayaan para ipamahagi ang mabuting balita. Dumalo. May kalayaan pa tayo. Sa lugar diyan sa Middle East, bawal sumamba kay Kristo. Bawal sumamba ng ganitong pagtitipon. Ayaw nila. Habang may kalayaan tayo, kumilos ang mga anak ng Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating minamahal na mga bisita, ibig ng Diyos na kayo po'y mapabilang sa kanyang pamilya. Kung wala sa inyong iglesia ang pangangaral, mayroong 4 na reglamentong kaligtasan tanggapin ng tao. Ano itong 4 na reglamento? Unay-una, pananampalataya. Pangalaway, pagsisisi. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Umalis na kayo diyan sa inyong kinalalagyan na yan. Pumarito kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry upang kayo mapabilang sa totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon. Ang pananampalataya, sandaling sabihin. Pero yung magsakripisyo ka buong magdamag ng Biyernes, mahirap. Pero ginagawa namin dahil may pananampalataya kami at may gawa ang aming pananampalataya. Yung may gawa na pananampalataya ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Pangalaway, pagsisisi. Madaling magsisi. Pigit lang mata mo, taas ang kamay mo, nagsisi ako.
Ang gusto ng Diyos ay makadiyos na pagsisisi. Na kapag nagsisi ka, iwanan mo na yung dati mong pagkatao. Ikaw ngayon ay magiging bagong nilalang. Magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus upang ang mga kasalanan mo ay mapatawad. Mabura ang lahat. Ilubog ka sa tubig. Iwanan mong lahat ng kasalanan mo, karamdaman, problema, suliranin, pag-ahon mo, ikaw'y bago ng nilalang. Pag nagawa mo yung tatlo lang ipagawa sa tao. Ang pang-apat, Diyos lang gagawa. Kanina habang umaawit ang ating mga choir, kumikilos ang malapit sa ating kalagitnaan, nanginginig sila ng presensya ng Diyos, silyo ng Diyos, para patunayan na ikaw ay anak ng Diyos. Kapag yan ay yung masumpungan sa isang iglesia, totoong iglesia yan. At dito sa Jesus Miracle Crusade, matagal na naming nasumpungan. Kaya sa umagang ito, mahabagin ang Diyos, mapagpatawad ang Diyos, mapagmahal ang Diyos. Kung ibig mong mapabilang sa totoong iglesia ng ating malapit, sa totoong mga anak ng Diyos, itaas ang iyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sa ating minamahal ang bisita, kung mayroon tayo ngayon, dito sa ating lupon, ating kupunan, itaas ang iyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na kinapakinggan. Ako'y makasalanan. Narito ako, isinusuko ko ang aking sarili. Humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali at pagkakasala. At sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, patawarin mo po ako. Linisin mo ako sa aking mga karumihan ng banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ngayon magpakailanman, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa aming live webcast, aming minamahal na mga kababayan, kapwa Pilipino, kapwa tao sa buong mundo, na seryosong nagtaas ng kamay, sumunod sa aming mga panalangin. Kahabagan mo sila. Isulat mo kailang mga pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Patawarin mo sila sa kailang mga kasalanan. At tulungan mo sila malapay magbago, sumunod sa iyo, dumalo sa aming mabanal na gawain. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Distrad Almeida, dinalangin namin lahat na ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Amen. Purihin ang ating malapain nung tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipahayag ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig siya sa ating mga pangailangan, sa ating mga daing, sa ating mga hibik. Sa buong magdamag na tayo po'y nagsasakripisyo, sapat na upang tayo po'y pakinggan ng ating mahal na Panginoon. Huwag kayong umasa dito lamang sa pulpito na kami ay ang dumadalangin, kami nagsasalita dito. Kayo mismo diyan sa crowd. Ibukan ninyo inyong mga bibig. Sampitin ninyo yung pagsisisi. Hingiin ninyo yung kagalingan ng inyong karamdaman, kalutasan ng inyong mga problema. Hingiin ninyo maminamahal. Yung sinabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig siya sa buong magdamag. Ating ginawa ang kanyang kalooban. Kaya sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta o Diyos, hallelujah, aming mahal na Evangelista Will Distrad Almeida, kaming lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, at anuman ang mga pangailangan ng mga anak, kagalingan man ng kanilang mga karamdaman, hallelujah, kalutasan ng kanilang mga problema sa pananalapi, kalusugan, aming beloved, hallelujah, Peach, mahal na Panginoon, beloved Rachel Almeida Isguera, sa pangalan ni Jesus, bigyan mo ng kumpletong recovery, aming mahal na pastor, pahabain pa ang buhay, lahat ng aming minamahal na mga kapatid, hallelujah, beloved brother, hallelujah, Lito season, mahal na Panginoon, ang beloved brother, hallelujah, aming minamahal na kapatid, Sister Jopeta Octit, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ng kumpletong kagalingan. Hallelujah, sa pangalan ni Padre Jigo Juan. Hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, Padre Marlito. Hallelujah, kaya bigyan mo kumpletong recovery sa pangalan ni Jesus. Demons of incurable sicknesses, ipatoy ng kanang kamay sa mga ulo. Sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, higit sa puso, high blood, diabetes, kasaut. Complete healing and deliverance. Di mo na kahirapan, kasaut in the mighty name of Jesus. Problema sa pananalapi,
Mga negosyo, hanap buhay, palaguin mo, pasaganain mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, ang kabuhayan, mga pananim, mahal na Panginoon, pangingisda. Hallelujah, paghanap buhay ng mga anak mo, pagpalain mo sa lahat ng bagay, sa lahat ng larangan, ingat mo ang aming kabuhayan. Sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Praise the Lord. Itaas ating dalawang kamay. Tandaan ng ating pong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ang kinina, ang katugunan ng iyong dalangin. Ang kinina, ibinigay na yan ng ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay tayong tumalon bilang pasasalamat. 3 times jump and shout, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the word great word to be praised forever and ever. Praise the Lord. My brother Alvin, para sa ating announcement. God bless you po, minamahal.